Hatchfix and DIY. Today po, we're going to unbox a Novsight H4 LED Headlight. So, i-install din natin po ito sa ating auto. So, before that, we're going to review the headlight itself. So, let's begin. Ito po yung headlight. Okay. So, let us check inside. Ayan, meron siyang free installation glove. So, nasa sa inyo na rin po kung gagamitin nyo to while installing the LED headlight. So, meron siyang manual. So, ito yung H4. So, check natin yung loob. So, ayan. Ito yung aluminum. Yung tinatawag nilang heatsink. So, meron din siyang fan. Ayan. Okay. So, meron siyang tig-dadalawang chips. Ayan. LED chips. So, for additional information na rin po, yung chips na ginagamit ng Novsight is from Philips. So, yung technology na ginamit nito is from Philips. Ayan. So, meron siyang high and low beam. So, ito yung wire niya for H4 socket. So, basically, yung H4 socket has 3 pins. So, ayan. So, ayan. Meron siyang Novsight logo mismo sa headlight. Ayan, naka-print siya. Itong headlight na to ay plug and play, so you don't need to cut your existing wirings on your headlight. So very easy to install lang talaga siya. So if we're going to check the ayan, yung voltage niya is 9 to 36 volts. So since yung auto natin sa 12 volts, ayan, pwede siyang i-apply o install. Then meron siyang 30 watts of power. So nasa 60 wattage lahat. So per bulb siya. Yan. So 30 watts. Yung color temp niya is around 6,000 K. So ito naman yung manual niya. Ayan, so meron din siyang product installation. So you can install it using this manual. So meron kayong guide. And to help you also installing this device or headlights on your car. So yan, tutulungan po natin kayo kung paano install itong headlights. So let's begin. So yan, nasuot na natin yung gloves natin. And dito tayo na side magsisimula. Yan. Let's go on the headlight. Yung cover niya, tanggalin natin para may access tayo sa ito yung existing socket niya. So we just only to remove it. Meron siyang clip dito, spring sa likod. Ipupush lang natin. Ayan. So para ma-remove siya. Ayun.
Okay, so before that, kailangan pala natin muna itong i-remove. Yan. So ayan, ito yung stock halogen bulb nya. Ayan. So yun. Ayan, kunin natin itong isang. Ayan. So itong napili nating LED headlight na H4 socket. So wala siyang, basically kasi may mga ibang variants nito na mayroon siyang para controller dito. Ito diretso na. So hindi tayo mahihirapan na insert to sa loob kasi napakaliit lang ng space niya sa likod. So ayan, buti na lang ito yung napili nating variant ng headlight. So ang model nito is a Novsight H4 LED N11, sorry. So N11 series. So meron itong mga N8, mga may N10. So napakaraming series nito, pwede nyo piliin. O ayan, sa mga nagtatanong kung saan ko ito nabili, so ito, nabili ko to na-order ko to through online nung 11/11. So sa Lazada ko to nabili. Ayan, nakapag-discount tayo. So nabili lang natin to ng 1,200. Free shipping na rin siya. So ang regular price nito is 2,400 something or 500. So nasa halos kalahati yung na-discount natin. So ayan, Lazada, alam nyo na. So now i-insert natin. Sandali lang. By the way guys, ito pala is na naiikot natin to. Itong kung pwede, kung gusto mong i-twist yung headlight. So itong yan, yan, itong socket niya is natitwist to. So kung gusto nyo i-adjust yung position ng headlight. So ngayon, i-insert natin. Yan, secures muna. Ayan. So ayan, bali itatabi natin itong dito sa gilid. So ayan, para isarada natin siya. Ito. So ayan, kabit na natin. Particularly this car, this is a Hyundai Eon. So yung whether seal niya o yung cover plastic, kasi yung ibang sasakyan is made of rubber. So ito basically, kapag mga Hyundai, mga Kia, ayan, ganito. Naalala ko yung Kia Picanto ko dati, ganito rin yung cover. So yun, may idea na kayo kung anong klaseng LED headlight yung bibili nyo. So itong in-install natin, particularly this is a Novsight H4 LED headlight. So ang series nito is N11. Wala siya yung parang habang yung rectangle na controller. So maybe
don't buy that one kasi may hirapan kayo sa pag-install. Napakaliit lang ng space sa loob. So ayan, ang ginawa natin is yung socket na yung 3 pin socket is tinabi lang natin doon sa gilid para ma-properly install natin yun at mabalik natin itong cover kasi napaka-importante nito para hindi mabasa yung globe ng bulb. So yan, na-install na natin yung driver side. So ngayon, i-install naman natin yung sa kabilang side. So yun guys, may space pala siya dun sa gilid. So, pwede natin siyang ipasok yung socket dun sa gilid. Ayan. Ayan. May malaking space siya dyan sa loob. Ito. So pinasok natin dyan. So para may space talaga tayo dito. Ayan, kapag ibabalik natin itong cover, ayos na ayos. So ayan po, na-install na natin yung Novsight H4 LED Headlight N11 series. And this is the moment of truth. So iti-test na po natin yung rating capacity niya. So bali today yung makikita nating lighting capacity ng headlight is umaga kasi, bali hindi natin ma-identify kung gaano talaga siya kaliwanag, although makikita naman natin yung liwanag niya even it's daylight. So let's get started the engine. So ayan, yun. Ayan. Ito yung low beam, ito yung high beam. Ayan. So high beam, low beam. Ayan. Yan pala, kahit napakaliwanag, klarong-klaro pa rin yung headlight. This is the low beam headlight. Ayan. So i-try naman natin mag high beam. Yan naman yung high beam niya.
can find real hope when you visit fromhealsheart.org. This is Up 987 DYFR-FM Life Changing, broadcasting from Cebu City. So ayan po, na-install na po natin itong Novsight H4 LED Headlight. So this is N11 series. So I hope guys may natutunan kayo kung paano i-install itong LED na ito. At ayan, may konting review din tayo regarding on the item. So guys, sana po nagustuhan nyo itong video na to. At please, yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe ng channel ko, please do subscribe para po updated kayo sa mga bagong videos, tutorials, mga DIYs na i-upload natin sa YouTube. So, thank you for watching. Have a nice day.